Hello mga shites! Lagi po Michelle Bisaya and welcome back to my channel. So bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. So ngayon is Sunday. Pagkatapos namin magsimba is pupunta kami ngayon ng dagat. Maliligo kami ng dagat doon sa Tanghanunan. So tara! Taga Surigao ka kung nakabayo ka hai ini. Nana kami dire magsakay na sa kami ng pambot. Ito no, sakay. Naguyat pa naman iban kaabot. Awan ka maligo sa tuyay. Awan dapit. Dito? Dito diha may mga ligo. Diha tono diha o diri diha o yay! Abot na kami. Hanap pa kami cottage. Hindi kami sa please do not shoot her. Hamang tidak may kundak. Nako. Hanap pa kami. Ay, thank you Lord. Dilita? Dilita. Dira kami. Kata na. Sa kacara to.
Wala. Wah. Hoy, dali. Uy, paano yun? Hilap na akong kanya. Kayo ka din nagwakal. Hindi mo sila. Tilagay ka na. Pwede ko mo. Request na. Grabe ka lang isuka. Grabe ka lang isuka. Grabe ka lang isuka.